Pangangalagaan nito ang ating balat para panatilihing moisture at hydrated. Naglagay ako dito ng 1 tablespoon po ng rice flour. O yung giniling na bigas ay napakaganda rin talaga ang dala nito. Pagkatapos lemon po, half lamang, maliit lang ang kakailanganin natin. Direktang piga-pigain yung malatubig at katas nito ay napakaganda rin talaga. Sa pinagsama natin, halu-haluin natin tong mabuti. At dito nga sa ating gagawin ang siyang magsisilbing magbigay moisture, pangangalagaan ng ating kutis para panatilihin itong malambot at makinis. Dahil na rin sa dala ng glycerin, naglagay rin ako dito ng kaunti lamang. Napakaganda rin talaga ng benefits nitong glycerin, lalong magbigay kinis sa ating balat. At sa dala nito, napakadami rin talaga ang pwedeng paggamitan. At dito nga po, sa paghahalo ko, yung tamang texture niya rin talaga ay lumabas na rin. At heto nga yung perfect na rin talagang kailangan natin. Sa datingan din talaga niyang parang creamy ang datingan nito. Kasama na dyan ang pinaka-rice flour na napakaganda sa kutis at yung pinakadala ng lemon. Kapag gamit-gamit nga nito, pwedeng-pwede itong imas sa ating mukha, kasama na rin sa buong katawan ay pwedeng-pwede nakadepende sa atin. Idirekta nga lang itong idampi at dahan-dahan natin itong i-scrub o i-massage po. Na nagbibigay moisture, lalo na rin nagbibigay cleanser, lalo sa ating kutis. Dahil na rin dinidetoxify nito ang ating balat, anti-aging na rin siya. Ang kagandahan nito, natural sunscreen na rin to sa ating kutis para panatilihin itong smooth ang ating kutis. Tumutulong din to lalo na rin sa may mga acne. Dahil na rin sa mga sangkap na ating ginamit, napakaganda nito, natural din sa ating balat. 15 to 20 minutes nga itong ibabad, i-massage natin to sa ating balat. Tumutulong na rin siya mag-exfoliate sa balat na nagbibigay lambot, kinis lalo sa kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.